Puwede bang malaman kung nasa magkano yung range ng naibibigay mo kada buwan? 20 to 25,000 a month. Ang pinakaano po dito is may money involved. Oh, paano Na nagkaroon ng money involved? Ano ba, are you investing in a certain Yeah, company? I'm investing for her. May monthly allotment po siya sa akin. So meaning, ikaw ang nagbibigay sa kanya ng pera? Tama ba ako ng pagkakaintindi? Exactly po. Ako po yung nag-decide na bigyan siya ng allowance. Ako lang po yung talagang nag-push na maglagay ng allotment sa kanya. Sa kadahilan ng gusto mo siya. Yes po. Pwede mo bang explain sa amin kung anong difference nung pinapadala mo dun sa allotment? Kasi ang iniisip ko pag ganyan, naiipon ba? Or sa sahod mo, kinakaltas sa'yo tapos napupunta sa kanya? O ikaw mismo ang nagtatransfer sa kanya? Paano ba yung ganyang klaseng allotment kapag seaman ka? Pag seaman po, may allotment ka po para sa pamilya mo. Meron ka pong special allotee. Yung asawa mo ba, dati, nakatanggap din nitong allotment mo? Yes po, opo. Maano po yung monthly po talaga yan. Tapos simula nung hindi na kayo naging okay ng asawa mo, dito mo na kay schoolmate ibinigay yung allotment. Not 100% po. Hindi ko po talaga binibigay. Pero kasi nagkitira ako para sa sarili ko. Kumbaga ano lang po yung sa kanya, allowance lang. Kung may panggastos siya, gano'n. Pwede bang malaman kung nasa magkano yung range ng naibibigay mo kada buwan? 20 to 25,000 a month. Ako din, tumatanggap din ng allotment. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.